Sleep is one of the most important things in life. And when we got pregnant, ang daming nagsabi sa amin na once we have the baby, mawawala na kami ng tulog. So, ipunin na namin lahat ng tulog namin. Totoo yon actually. At some point, siguro for a few weeks, sobra kaming puyat. But later on, we were able to find out what works for us. And ngayon, nakakatulog na si Magnus at 12 weeks. For 8 hours straight, 12 hours total at night. And ngayon, isi-share namin sa inyo kung paano namin yun nagawa. So, ako kasi personally, mahilig ako magpuyat. Nasanay lang ako, bata ako, wala akong disiplina sa pagtulog. And growing up, nakuha ko yon. And very opposite kami ng husband ko, si Mo. Siya naman, mahilig siya matulog. Masandal lang siya, tulog na siya. And so, naisip ko na sobrang magiging kawawa naman si Magnus kung magiging ganun pa rin yung lifestyle namin na wala kaming sleep schedule sa household namin. Kung lagi ako magiging puyat at walang tulog at di ko madidisiplina yung sarili ko, hindi ko rin mabibigay yung best ko sa kanya. Buntis pa lang ako, I did a lot of research, read a lot of articles, books, schools of thought about sleep training. Marami akong napulot doon. Ako, na-realize ko rin kasi, based din naman sa experience namin, na iba't iba din talaga ang bata. Iba't iba din ang baby. So, it will really depend on your baby kung ano mag-work sa inyo. It will also depend on you as parents or yung buong household nyo kung mag-work ba talaga yung method nyo of sleep training. So, itong nighttime routine namin, I took inspiration from different schools of thought and actually, nagbabago-bago pa rin naman siya as we go along. Actually, when we shot our night routine weeks ago, sobrang madami nang nagbago kay Magnus. Ngayon na 12 weeks na siya. So, what I did was, gumawa ko ng night routine na talagang magsusuit sa personality ni Magnus and sa kung ano yung realistic na kaya talaga naming panindigan. Basically, ang kailangan mong gawin ay ituro sa anak mo kung ano ang araw at ano ang gabi. Kung ano ang ginagawa sa araw at ano yung ginagawa sa gabi. Simple lang yung basic principles ng nighttime routine namin. 1 is brightness, 2 is noise, 3 is consistency, and 4 is flexibility. So, pag araw, kailangan makita niya na maliwanag. Sa gabi, kailangan makita niyang madilim. Sa araw, kailangan maingay. Sa gabi, tahimik. Sa consistency naman, whatever routine you choose to do, kailangan paulit-ulit mo yung ginagawa. But at the same time, you have to be flexible and be wise enough to know na that routine works or doesn't work for you. So, pag sa umaga, bukas lahat ng bintana namin. We make sure na pumapasok yung sinag ng araw. Wala kaming finifilter na noise. Nagti-TV kami, nag-radyo kami. Kahit anong ingay, naggigitara si Mo, or whatever, okay lang yon. Sa gabi naman, sobra kaming strict. Pagdating ng 6 p.m., kailangan nasa bahay na kami kung galing man kami sa labas. Kailangan naka-simmer down na si Magnus nun. Also, kailangan totally dark ang kwarto namin. Kahit ano pang gawin namin, whether finished or not finished, pass your papers kami talaga. Like, kahit nung mga unang months namin na walang magbabantay kay Magnus, pero gusto naming sabay mag-dinner ni Mo, kakain kami sa dilim. At walang hindi yun candlelit dinner, talagang madilim na dinner yun. Talagang kapa-kapa kami. Ngayon, medyo lenient na kami. Meron na kaming dalang flashlight or nagpa-flashlight na kami sa dilim. Pero yun yung mga sacrifices namin. Sorry na pahaba na yung intro ko, but without further ado, ito na ang aming night routine. So, like right now, at around 5:30, galing si Magnus sa kanyang last nap. And si Magnus kasi is not a napper. He naps like for sometimes 15 minutes to
1 hour, ganun lang siya. And ngayon, gising na siya ulit bago mag 6 o'clock. Usually, naglalaro lang kami. We make sure lang that the activity before we sleep at night is not overstimulating. At around 6 o'clock, pag padilim na, we start closing the windows, we turn off the house lights, and we start turning on our lamps. And as you can see, itong lamps na naka-on, intentionally warm light sila because we read that warm light promotes better sleep. So the next step would be changing Magnus's diaper. So dito sa step na to, actually, kadalasan kasi ako lang mag-isa ang gumagawa ng routine na to dahil si Daddy ay nasa work. Pero pag nandito kasi si Mo, hands-on din siya and we take turns in the chores. So here you can see, we're changing his diaper and we're using Pampers Premium here. And yun yung napili naming diapers because it's important na maganda yung quality ng diapers nyo, lalo na pag i-anticipate nyo na mahaba ang tulog ng baby ninyo. As you can see, dito sa diaper changing table namin, meron kaming fan, tsaka meron din kaming lamp. Itong fan na to, we use this for Magnus's drying time kasi gusto namin, bago namin isara yung diaper niya, we make sure na dry yung genitals niya or yung private parts niya para din maiwasan yung irritation. Especially during at night na mahaba-haba yung tulog at mahaba-haba bago ka magpalit ng diaper. Maganda na meron kang light sa tabi ng palitan nyo ng diaper kasi gusto mo yung lamp na meron ka ay pwede mong itutok lang dun sa area kung saan ka magpapalit ng diaper at hindi siya kailangang masilaw or hindi siya kailangang magising dahil maliwanag. So while this is happening, ako naman I prepare Magnus's clothes. So, dinadala ko yun sa crib niya. And then, we apply his lotion. We were advised kasi to put lotion on him twice a day for his skin. Very sensitive ang skin niya. So, we're using Cetaphil Pro Ad Derma. Habang ginagawa namin yan, nagmamassage kami. But lately, si Magnus, napapansin namin, ito yung latest part niya ng routine. He usually cries during this time. So, lately, binibilisan namin tong process na to. We discovered na nakakatulong din sa tulog ni Magnus ang aceite de manzanilla. During his first month, dun talaga kami nahirapan kasi syempre adjustment period pa. And wala kaming idea about kabag and being colic. Nung ginamit namin siya, doon nagsimula yung mahihimbing na tulog ni Magnus. But lately, napansin namin nagkaka-rash na siya sa tummy area niya where we put the oil. Unti-unti na namin siyang binabawasan. Now that he's ready for bed, ito na tayo sa last step natin, which is feeding Magnus before he sleeps. And habang pinapakain ko siya, we tell him a story. So, itong favorite niya ay yung Guess How Much I Love You. I guess, yung pagpili namin ng isang libro na binabasa sa kanya while we're feeding, nafa-familiarize siya dun sa sound, sa story. And siguro, dahil nagiging part yun ng routine, na sa psych up siya, na patulog na siya. And that, I think, helps also. And after reading, we turn off this lamp beside us. And ang matitira na lang ilaw ay yung red and orange light. This red light, speaker din siya. And pwede mo siyang lagyan ng micro SD card. And dun sa micro SD card na yun, dun lang namin nilagay yung kopya ng xoxing sound na nakuha namin online. And it helps also with Magnus' sleep. Studies say na nakakahimbing yun, xoxing sound na yun sa babies. Once we turn on the xosher, we put him in his swaddle. And what we're using now is Love to Dream swaddles. And sobrang love namin talaga yung product na yun. And dun lang talaga siya napapahimbing ng tulog. So, siguro malaking factor din tong swaddle na to. Also, after we swaddle him, minsan okay na siya na ibaba and pacifier na lang. What we're using for his pacifier is the Avent or the Avent Soothies. Naghanap din ako ng
pacifier in the market na yung pinaka nagmimimic ng nipple ng mom because una natatakot ako sa kanya mag-pacifier but then when we made him use a pacifier, sobra pala siyang helpful sa pagtulog ni Magnus. Sobrang humihibing yung tulog niya kasi hindi na niya hinahanap yung boobs ko to latch. And we make sure naman na when we give him the pacifier, well-fed na siya and busog na talaga siya. Sometimes, there are nights na extra clingy siya na before going to sleep, gusto muna niya na ihele mo siya. So, magkakaroon ng konting iyak and then kakargahin namin. And then when we put him down to sleep, we make sure na hindi siya tulog pa completely. We make sure na aware siya na binaba namin siya and he's just groggy. And tsaka siya makakatulog on his own. All in all, si Magnus makakatulog siya at around 7 p.m. And from 7 p.m. siguro magigising na siya around 2 o'clock. So that's 7 hours of sleep. Lately, kaya na niyang umabot ng 8 hours. Sobrang importante pala to check with your pedia kung gaano kahaba yung stretches ng sleep ng newborn nyo. Si Magnus kasi, we noticed 5 weeks pa lang, kaya na niyang matulog ng mas mahaba dun sa average sleep ng newborn. So, we check that with our pedia. Binigyan niya naman kami ng go signal. Mas pinipili talaga ni Magnus matulog. And nag-i-imbak siya ng milk before sleeping. Naalala ko pala yun. Grabe, nagma-marathon feeding kami before his sleep. So, nagkaroon kami ng go signal. So, please, before you do this, or before you copy our routine, check with your doctor kung okay lang ba na mahaba ang tulog ni baby. So, anyway, at 2 a.m. madalas, mag-feed kami. And also, we check his diapers pala. Ideally, before feeding. Para pag nag-feed siya, balik na lang siya sa tulog. Make sure pala na while you're doing this routine, you minimize na your eye contact. Kasi personally, si Magnus, every time naglalak yung eyes namin, na-excite siya. Mahalaga din na i-limit nyo yung interaction nyo with your baby, especially during the middle of the night when you change his diapers or during your night feed para alam niya na itutuloy lang din niya yung tulog niya. After that, 2 a.m., for some weird reason, si Magnus, nagigising siya at exactly 5 a.m. every day. Siguro it's his circadian rhythm. It's his body telling him that it's morning. What we've been doing lately is I just put his pacifier back. And then, nakakatulog naman siya ulit. At around 6:30 or 7 a.m., yun na talaga yung mag-iingay siya. Actually, si Magnus nakakatuwa to pag nagising kasi imbis na umiiyak, talagang he screams in laughter. So, nakaka-good vibes. Kahit na puyat ka or kahit na pagod ka, nakakatuwa lang din na yung gumigising sa'yo, di ba, ay tawa niya. So, may pros and cons din talaga ang sleep training or yung pagkakaroon ng nighttime routine. First, I can work around Magnus' sleep schedule. Also, nagkakaroon kami ng disiplina lahat sa tulog. Meaning, lahat kami nagkakaroon ng complete night sleep. Ako, lately, napupuyat pa rin naman ako. Pero actually, kasalanan ko na yon kasi hindi ko sinasabay yung tulog ng anak ko. Pero alam nyo, to be honest, in my whole life, ngayon na nagkaanak ako, dun lang ako masasabi ko nakatulog ng maaga at nakatulog ng marami. And the I think, ang maganda sa pagkakaroon ng sleep routine ay magiging habit ito at pagtanda niya, madadalian na siya sa pagtulog and magkakaroon siya ng disiplina sa pagtulog. So, dito naman tayo sa cons. Kami, bilang nag-room share kami, or dahil yung isa lang yung kwarto namin ni Magnus, hindi kami makakapag-TV. So, basically, wala na kaming ibang pwedeng gawin kundi matulog o kaya lumabas ng kwarto para gumawa ng ibang activities. Pero lately, parang mas pinipili na lang namin magpahinga sa kama namin. Second, wala ka ng social life, meaning hindi ka na makakaalis ng bahay. Dahil sasabayan nyo si Magnus or sasabayan nyo yung baby nyo during the first few months ng pagtulog kasi nga gusto nyo maging consistent kayo. Third,
Dahil nga meron kayong sleep routine, pag naiba siya o may nabago, baka mahirapan siyang mag-adjust. So looking at the advantages and disadvantages of having a sleep routine or a night routine, for me personally, na-outweigh naman ng advantages yung disadvantages. So bago kami naka-establish nitong routine na to, marami din kaming sinubukan na hindi nag-work. For example, yung rocking Magnus to sleep. So, ang nangyayari doon, we rock him to sleep for 20 minutes and then hintayin namin hanggang lumalim yung tulog niya. Tapos, pag lumalim na yung tulog niya, ibababa namin siya sa crib niya. Pero eventually, gigising din siya. Tapos pag gumising siya, sobrang siyang iiyak kasi nasashock yata siya na iba na yung environment kung nasan siya. So, that didn't work for us. Trinay din namin yung nando ka sa gilid niya, hindi ka nagpapakita, pero itatap-tap mo siya. Marami talaga kaming trinay and marami din talagang hindi nag-work. Until dumating yung 2-month mark, medyo na-establish na yung circadian rhythm niya. And at the same time, nakatulong yung aceite de manzanilla, yung love to dream swaddle niya, at saka yung pacifier niya. So, yun talaga yung mga feeling ko, talaga yung mga paraphernalia na nakatulong sa amin. I don't know, bigla na lang kasing isang araw, nung binaba namin siya, nilapag namin siya, pumikit na lang siya, tapos natulog. At di na siya gumising for the next 6 hours. So, hindi ko talaga masabi kung ano talaga yung pinaka naging effective. Pero overall kasi, baka may effect yung ginawa namin. So far, very happy naman kaming lahat dito sa bahay, sa nangyayari sa amin, sa night routine namin. And eventually, pag lahat ng sacrifices namin sa sleep training na to, magpe-pay off din naman. And unti-unti na rin babalik yung social life namin, yung night life namin ng husband ko. Pag si Magnus ay natuto na rin talagang matulog mag-isa. But right now, we're not rushing and masaya lang kami na nakatulog kami together ng mahaba at payapa. To all parents who would like to train their newborns to sleep well at night, I think it's never too early to train them, and we're all creatures of habit, so I guess matutulungan at matuturuan din naman natin sila. So that's it for this video. Kung may mga questions pa kayo tungkol dito sa nighttime routine, feel free to message me on my Instagram, on Facebook, or leave a comment down below, and pwede akong gumawa ng video answering your questions. So see you on my next video. Bye!